3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sige nga kuya, ate. Magkaalaman nga tayo ngayon kung sino talaga sa inyo ang tunay na mababait. Ayan na, tingnan mo yung katabi mo. Yan. Sige na, wag ka nang mahiya. Tingnan mo na yung katabi mo, Billy. Anong muka? Yan ba yung mga kapag tinitigan mo, maiinis ka? O matutuwa ka kasi napakaamo? Yung tipong hindi makabasag plato. Mapagpanggap! Sa tingin mo ba yung katabi mo ngayon ay isang mabait na tao? O sindikato? Kung mukhang sindikato yun, ay siya! Takbo ka na, be! Anyway, it's a happy Wednesday, kabisyo! I'm back! Still, it's me, your one and only newest and precious DJ ng 90.7 Love Radio. Opo, it's me. Ang nag-iisang babae na kaya-kaya kang habulin, mapasan ka man makarating. At ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Ayan na, usapang kabaitan tayo ngayon para sa programang Love Trip. Let's go! Yes. Ayan na nga, sinasabi ko kanina. Since ito yung araw na, it's Wednesday, baka naman gusto mo magbait-baitan dyan. Hindi yung nasa trabaho ka na naman, attitude na naman yung ginagawa mo, girl. Oy, Diyos ko, minus point sa langit yan. Kumusta ka ba? Kumusta ka lately? Alam mo, kumusta mga kabisyo kong yan pag may nakikita ka talagang maamo, mukhang mabait, hindi makabasag plato, hindi nagmumura, hindi nagsisinungaling. Isa ka bang ganun? Ay wow, sinong niloko mo? Ang perfect mo naman. Baka mamaya sumunod ka na kay Mama Mary Well, ngayon kasi talagang bilang na lang yung mga taong mababait ngayon. Kaya kagaya ko, swerte mo nakikinig ka sa radyo ngayon. Nakamit ka ng isang maganda at mabait na DJ ng Love Radio, diba? Ayan pag-usapan natin yung mga taong mababait. Kung totoo nga bang mabait yang kakilala mo o sadyang nagpapanggap lang? Usapan natin yan dito sa programang Love Trip with your one and only DJ Mara Tony. Makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Run around. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!